Tungkulal 20 Milaro, Pilihan, sa 1 quarter. Abraham, shortstop, Enrico Pablo. Gina Santos, Maria catcher. Nathan Hansen, Maria second base. Roster Abraham Jr., Maria designated player. Third baseman. Patrick Hansen Jr., Maria third baseman. Sixth batter, playing center field. Gibbs Jack, Maria center fielder. Mikael Hansen, seventh batter, playing left field. Ikai Hansen, Maria left fielder. Eighth batter, playing right field. Tristan Luther, Maria right fielder. Tenth batter, playing First base. first base. Quentin Lawrence, play first base. Trixon Hansen, Maria stone course. Okay, labo-labo, Euria slow. 1, 2, 3. Aban Chepin Bokye, Enrico Pablo Sangwin Kichi, shortstop. Masuk saja lalu Michigan, Kongi, dengan tunggu pada kayu, untuk sekolah masyarakat, Enrico Pablo. So, question boy na bata, brother Enrico na bata. Chumboy, sibsibet niya upang masangkos. Pilad lang ka, kinabek. Kiti, sabi dito, kos, bagi chupu. Kawas kada Enrico Kongi Chupu. Striker o Enrico Pablo. So, ang question boy, blalayarong boy ang sukses. Ano ba ta, chumboy? Tamor peo na nasin taulo, kila peo ng sawew. Kila peo, wati, so lakos, bagi chupu. Strike Real, so chupolong Enrico Pablo. Chumboy, blalayarong boy ang sukses. Ano ba ta? Ano ba ta? Adulang ko sa angkos, ilang culture, kila peo, nasa web, wala lang watch mo, kipan na, supa dito, kos, Oleo, strike Real, may pagutang, konunor. So, ang gusto na patahan sukses, kitla sa kitla, kos, bagi, pirkato. Main kung po yung mumungkotong reporter wa sa nangyutan. Nur! Iwal diyan pa ang sero popular liki. Okay. So, pas pala yung rumboy. Nabata. Ganda catcher. Ibanate. So, ko dito. Coach, Bagi. Out. Out on first base. Pero tabang ko yung kostitong Junior. Walter Junior La Torre. Tapper. Enrico Pablo out from first base. Chumboy lu sama pala yung rumpoy. Yung napantok yung Gino Santos. Kayo na ba'y wala sinatok yung Chupu? Striker. Okay, Chumboy pala yung rumpoy ang sukses. Kailan lang third, kailan lang catcher, kailan na pen. Tama-tama rin po yun. Work. Hindi na sa well. Hindi na natin. So, dito. Post, Bagi! Post yung tagtapper. Tapos, sinasa na nga. Okay. Sinasa nga rin. Safe kong second. Para slap-palap. Lungan. Out there, Wong Kichi. Runner Gina Santos, moving on second base. Bangkok, Nathan Hansen. Nathan Hansen na bata. Chumboy na bata, kita na pekan. Suka dito, Kos Bagi. Katarati. Gina marmarang, wala. Third base, collective, Gina safe zone, safe. Out Real. Out Real. Bangkok, Soster Abraham Jr.
Out there, out real, runner Chino in 1/3. Pasensya na sa exit ba? Bahagan. Pasensya na sa top. Pijabing pasensya na sa angkas. Gandang catcher. Pijab ko ito. Iba na berakan. Mura na lang. So, dito. Mura sa Coach. bus. Strike. Atang sinilisa na sa apat. Strike eh, Juan Senior Abraham. Leonard Strigel Sinapa. Okay. Bola yan yung rumpoy. Iba na pinapilang so. Lalang catcher. Watch mo. Iba na pe. So, dito. Coach. Doggy. Out to Lou. Out si Lou. Out si Lou. Main ko so na yung kapit. Out si Lou. Kichi kayam sa kalana right small po pa ng bew. So just score pa lang. Next round talk po na right small po pa ng bew. Evangeline talk. J. Austin Bonamoy. Okay, and success Tracy Mawiawi. So ba kayo nabrabag natin? Go on, Ruiz. 1, 2, 3. Bantok ang success Austin Bonaboy. Isang win next. So, coach, so what? Destruction na mabataan. Iba na berakan. Dito sa dito. Boss, Rocky sa Jalel. Strike eh, wang Austin Bonaboy. So, boss na mabataan sa dito. Boss, Rocky sa Jalel. Strike Riau. So, basta wala na lang po yan. So, sa tinapata, ilan lang catcher, Gigi Per, Kilan lang, Gigi Boys, Doggy, Kilan sa Gustavo, Buksang, okay. Austin Changero second first. Nagandok kan success, Jay Finley Mendiola. Okay, sari kay Pachota mo boy kanlan ray no nakabaning siswat. Kawit mo. Runner ni Mia from first base, so ko sa wala na bata, father Finley na bata, Coros na bata. Boys, okay, so wala sa bungala kasi ito Finley. Kaya si Mararaya receive from first, Austin Chang second 7. Austin Google 7. Bangkok ang success si Derek Leonard. Isang win next. So, wala na bata. Wala na sa first, second. Wala na bata. Yan lang, catcher. Iba na pwede dito sa dito. Pause. Okay. Strike. Strike. Strike kayo. Nain ko paros. Naisang. Nayepo. So, wala na bata ang success. Iba na pwede sa dito. Pause. Pagi. Bilang. Okay. Austin Changarot ka lang. Okay. Finley
Chango safe from third. Derek Chango safe from first. Next kapitulong aray ko press score San Nastin Bonaparte kapitulong Bangkok JR Mendiola Paleo ang Steve Mendiola Jr. Okay. So, bos na lang ito. Keep na Pinti. So, dito. Course, JR Pelki. Pila ko sa tapat. Out of ko. Hila lang. Okay. May 10 post ito. First facing ko yun. Para yung kumalikot. Wow. Derek Austin second. Philip Talangom. Steve Mendiola Jr. Safe on first base. Sa Bangkok, Lawrence Johnson Jr. Ronald Minito first on the docket. Sa ulit expanded, Lawrence Johnson. Okay, so gusto na batang, Ibn Berkindi. Sa dito, Ghost, Lawrence Bucky. Lawrence Bucky, Jubu, striker. Striker, si the ball on Flores. Kale, Lawrence Jr. So, wala na ito. Wait. William Tom first base, Glenn Catcher, Richard Nawan, wow, Pinti. So, dito, Ghost, up. Steve Chang, second. Okay, so one pigsab nga lang po sa pagdating nga. Oreso ka. Flores pigsab. Bangkok, Walter Jr. Latore. Lefty, Nengchon. Junior Latore. So, dito, Coast. Sipo. Striker 1 Chun. Latore. Foul ball. Meta striker. Striker. Okay, so wala lalagyan ng point. Runner naman ng first. First, sila ng second. Pagpapok yun. Chun Latore. So wala naman ito. Ilang lagat siya. Iba na pagkiti. So kung dito, Coast. Chun si Kawaya. Chino sa kapability. Karaya. Chico. Meta straight Leo. Sinubon on Strike Liao Ong Walter Latore Jr. So wala lalagyan ng point. Six. So ano ka na bata? So ano ka na bata? Okay. Wow, what's pinakiti ba? So kung dito, Coach. Wow. Follow straight Leo on Walter Latore Jr. Let's strike Liao. So, Boss Pelki. Junior Latore Pelki. Chipo. On the driver. Straight Leo follow. Strike Liao po Aliao. Okay, so we'll dali yung success. Pagpata, Liao will finish. June Latore. Pagpata ng Latore. Nagakiti. So, dito, Boss. Go. Baby Samuel. Watch for Leo, straight Leo, and Junior Latore. So, pas pinagata tayo sa watch. Pinagata. So, Boss Doggy. Dito sa kanbase ko. Sa kanbase sa mumuntabar ng Kuya Sir Lalmab. Isang kaya yung safe on first. Flores safe on second. Steve Mendiola Jr. safe on third base. On the Bangkok Sun Match. Chechi Leola. Chechi Leola, full base. Full base, out real. Okay, oras marmarong. Wait. Come on. So, kasi nagmanta. Nagmanta. Iba na ng titi. So, dito, Coach Doggy. Wala. Right, hindi na natap. Palagi. Out real. Action. Ochia Mendiola Jr. Steve Mendiola.
Junior Pelangom. Runner on first, runner on third, Magantok. Archie Puanamord. Okay, Archie Puanamord sa batang. So, ko sa batang, pinagkatiti, so ko dito po, sa Archie Tir lang. Loras ka matang Pelangom. Jun, chang. Second. Magantok yung Myron Rodriguez. Next, tok mo walang PL. 2 out. Parliament on first, second, and third. Okay, Myron Rodriguez ang team next. So, ito sa wala bata. Ito na ba dito? So, dito, post. Myron siguro up. Strike. Right one. So, basta na bata. Dito, post. Lagi. Third base. Stop back. Paliti. Post ito ang first. Out. Out through. Kalau next time sekarang rice mal ko ng Jeo, makapulang tayo. Si Bangkok pa na rice mal ko ng Riau. Score kan, next ko naman tayo. Kichi set pretty score. Kayu Shero. Okay, may Bangkok sang kasi yaitu Chuksan and Centurion, kayo ng boy Kolar. Daki. Kapereti. Boy Kolar tere kapereti boy kare yang aute wong kici. Lain ko koros kin. Lopolop. Tang koros kin lopolop. May Bangkok ang sukses yay. Keeps track. Kayo na po yung Kolao, center kita taberati. Out, Riau. 9 ko, so ngayon 9. Tano po yung kumpir sa Kolao, sabi ko na taberati. Out, Riau. Bangkok na sukses sa Ikay ka, Anson. Ikay ka, Anson na bata. Chimboya na bata. Kilang-lang ka siya sa dito. Kos. Kualeo. Chimboy player boy kibanapek kiti sa ko dito kos ikay ka sa kilusang mo Paul Riau ang ikay ka Anson sang kichi 2 out ang kichi Chimboy player boy kibanapek kiti sa ko dito kos kakatoki piri lang ko lang na may kalangan no masyang stosakan na radio kan masuk ko yan kay ka wala yan boy tapos kay katoki bolang sa desyon no tabarati out silo Astin karangan pan boy bang busang kare yang national ko tabarati Ichikan sa ko pa ng Riau piso to score quality next Bangkok ko na rin sa ko pa ng Riau Ayo. Ichikan na batap next Bangkok na rin sa ko pa ng Riau score kan tayo 0
Nech. Nay ko yung dengan naman ko. Paros nay. Tamaros nay. Orientang pigel line. Nalagaan ko kan sukses. Sukses. Mga talagang ka kami ay bago ka ng bariyo. Wala po ang sukses. Astin Panama. So wala na yung epic na mga culture. Pinagakiti sa kalito. Course, Gagi. Sipo. Lumas ko po ang Astin Panama. So wala na yung Striker sa Japan. So yung boy wala na yung Gagi. Sipo, striker. So wala na yung boy. Okay. Boy yung wala tulis. Tapos ang slim. Sino triprato. Boy. Dahil sa roto. Okay, correct. Astin Pagkalsabay, Smart Panta, Meron Chikang may lapolaw, Tot, lapolaw. Astin Pagkalsabay, lapolaw. Meron lapolaw. So, wala. Wala sa mga Chino, yan sa logo, sa Masakot sa panglan. Naman, nalaw ng dos. okay. Naman na option na to. So, ito ang may rights for capture kan pinatawin. Naman timotomoto. Woman Lipo, first base, Jay, Sao. Winton Lawrence, pinatawag EPA. Hindi nga mawaling mamakan, walakan, waling siya coach. So, wala na yung buhay, kasi wala bata, pipa na berkinti. So, kung dito ko, sa Simbagi, pili lang mas bikin line. Okay, narin ka Pablo, nagtatratorong mo yun. Masukset. Striker sa Japan. Astin Panama. So, wala na meron po yung bata, kasi bata, ilang mga culture, sukasok mau, dito na kiti, so dito, Kos, Gogi, Pirlapin, Mas, Liki. Astin Pagi mas naging Panty Diote. Striker sa Bawal Japan. umiyak. Strike Riau, Bawal umiyak. ang Astin Bonaparte. Bawal susmo. So, kung sa lanyarong po Kami lalabo. Ano bata? Ano bata? Kailangan ka dito, dito sa Close mo. Kos, Gogi, Pilpiri, Lamas, Liki. Astin Pagi mas So, kailangan ka mas lain ng mga kachero. So, wala yarong boy. So, wala yarong boy ang sukses. So, tulad na lang kacher. Kaya na bata. So, hindi lang course. Gogi, pila. Wala. Astin Pagi dito para single field. Single field at pag-orti. Mga tao ko ang walang next ka. Wala, kami ako umiyak naman. Nakaskas ko iyo. Nagpahan ko ang sukses. Hindi. Nandiola. Hindi. Nandiola. Paano ko. Out there yung net. So, wala na bata. Tulad lang kacher. Masakot mo dapat sa walang next ka. Philip Mendiola. So, dito course. Strike. Mabilis sa kabagi ang strike. Striker sa ball on Philip. Boss, Gogi! Philip Pagi dito. Nagalan center fielder o left fielder. Mabilibig ka na Rosette on second. Guy, walk! Tabang. Derek Tainard. Labo, white shot. Derek Tainard, nagpapakasi. Anthony Tainard, Konono Sulit, Panapag Tainard. Meron ko silang Mar. Masakot mo dapat sa walang next ka ni Eric Taylor. Sugat ito
Post, Derek Sochapagi, point. Tapos ka na Derek sa Gatoge, ready po. Bowler sa strike ang Derek Downer. Yung Pagkiti, so dito, post, Derek Derek Pagi, Downer, Kukuyilan, mas Kobe nasa line, father. Kukuyilan, Guitar striker, bowler. Bawal. Ako, with action. Runner fielding, yung second. Kapos sa match, Derek Dynard. So, basta lang yung po yung batak, kita na pek, post, Gagi, Direct Peggy Chico, guitar strike Rio, bowler. strike Rio, bowler. Okay, so, post na lang yung po Kung kuta ito, blur lang ha. Ang Okay, kita. so, post, Derek Gagi, Derek Peggy, Pinunigaya na sa Peggy, o Derek Tayo sa Peggy. Naka. Zone, first. Boyo pakla ito yung pakyain nilipas sa. Another relevant batsman, one of the first start, kamababa ba sa set, J.R. Mendiola. Ano na yun yung pakla. Gagi bilang sa J.R. target. Mendiola, first start ng Peggy, Sinagalatin. Sunod ko lang om. Pinunigaya na sa Peggy, Derek Simco second, o J.R. Safe first. First. Paganto kay Flores Johnson Jr. Medyo niya ang catcher was on course with Gina Santos was Trixie Lanson. And was on course with Zowen. Karakan Atong. Although relevant batsman, one of them is first second, o mabantot, Morris Johnson. Morris Peggy, Bulunat, Kobe na sa line. Tugod na lang sa kaskil ng mga asunod. Tarantisan susa. So let's try ngayon sa Gabalan Flores. So wala na magtak ng langkat siya. Alawat ma, uspunongan ma. Kitna pa sila. Post, lalkaki. Pila. Morris Peggy, wala sa stars sa Gabalan. Kapareto ka. Ay, Derek, nakaragot na. Derek Changaro, minute. Wala lang mo. Derek Sabo, J.R. Save third, o Flores Save Flores second. Changaro, second. Ganyan ka na. Sang next, yay. Walter Latorre Jr. Maragap minutes kung totoo ang software. Success in making Madawan na kaya po yung match ka ng Sambabating Junior Madawan. Sa wasip pagsukan na yung software. Success sa Lefty. Madawan kaya simula na ang sa pa. Mention. Manang binigay second third, one out ang right Okay. ng match ka. So wala lang yung pwede mga naliti. Malibag pa, So wala Junior yung Madawan. post. Jim Socha Duffy. Runner. Malibas pa doon, Junior Siya, Madawan sa pagkakabit. second ball. Ball sa district. Second. Walter Latorre Jr. Lepaktok. So wala kukuro. So kusang pichi. Post. Logi. Junior Madawan, Chico, Suko. with a striker, Wale. Starter, Walter, and Junior Latorre. Junior, rest ko naman sa clock. Kalapatan sa clock. Hindi na nagiging sa post. Logi. And Jugo. Junior Madawan, Chico, with a striker, Wale. Flores Talangong.
Lungan. Ang success, Normal. Ay, ang pagkaya niya siya. Para kapag-pichikan. Sumunod siya sa second. Stephen Lula. Marinay. Langong. Sukses sa mga motor na kawan ko mga kitsura, mga player. Region, Original channel motor meeting host Philip Sigla, bagi host Philip sama ng dos. okay, mga region. Sa mga nagniwas sa kawang kanyawin. How do you relevant next one? Color meeting once again. Okay. Chechi Loyola. Jamie Loyola. Chechi Loyola. Coach Doggy. Hila na mga left of center field. Jun Changarap Talangom. Chechi Changar safe on second. Gara-gara ka naman ito siya. Mga mo? Ray Tangan na isa ko. May isang kan, nisuwaran kan, Ray Sumaw, kari yung kamatong mo, dengan Nelel. Babantok sang nachi, Archie Ponabort. And Joanna Ponabort, Chungol. Changaro safe on first. Out. Out. JG, CP Center, Changi dito. Chino Tabra Chumboya, out niyo. Archie Changero safe on first. JG Changi dito, Sapung, Chino Tabra Chumboya, out. Bantok, Myron Rodriguez. Okay, JR Minibon first and Joanna Ponapuerte at Chumal Meseni. Okay, so wala lalo dito. Kulang dito ang catcher. Mayroon na napata. JR na napata. Kutsukos. Palew ang Myron. So, ang kos pala yan ang pwesto ko dito. Kos. Jojo Bagui, Paul Riao. So, wala pala yan ang pwesto. Kulang lang catcher, ano ba ito? Sagot dito. Kos, Paul Silu. So to strike, Myron Rodriguez. So wala pala yung rumpoy. 2 out ang net. So dito, Kos, Pil sa Jabagyap, strike. Paul Silu, strike kayo. So, Kos, Bagi, Sojalel. Strike Riau. Mayroon ngampes ang wogi kipataw sa jalan po yung strike Riau. So, nagkakita sa dito, Kos, Paul Bayo, Archie sa malamang second, Mayroon Changar quarter on first. Naban Pok, Austin, Ponabort. Out Riau. Malawaya ako. Okay, rapin siya kayiwi lagi. Mapanta. Dito, saka dito. Kos, as nito siya bagi up, strike. Okay, so kos na lang yung way. Austin na mata. Saka dito, Kos, bagi! Sabol. Strike Riau ang Austin Bonaparte. Out Riau ang next. Runner for second, runner for first. Okay, so wala lang yung rumpoy. Hinapataso ko dito. Kos, piso, chepaki. Kalew, strike Riau. Napata. So wala napata. Lalang catcher. Kita na Kitty. So ko dito, Kos, bagi! Oh! Lap! Peter so chocolate. Austin Chang Mara. Ito lang. Wala Flores Talangom. Meron Talangom. Austin safe. Wilpi Talangom. Lapalap. Paras lapalap. Hindi na nakikita.
So matong kutial ka kawas do pala pain sugo. Boyot Jeffrey changatong si chocolate mau. Bandok yay Finley. Mendiola. Okay. Bandok Finley. So will ko sa napata. Padara napata. Di ba nabakiti? So ko dito kos. Rocky so jalal. Kayo nung boy ko lang Finley Rocky so jalal. Striker wang Finley Mendiola. So will pala lang yung boy. So what? So wala lang yung boy. Kulang lang kasi ko nabakiti. So ko dito kos. Paul. Okay, so ang kos pala lang yung boy. Nakapiti sa kotito kos. Pinipaki. Here lang. Ngayon tara nang. Kabarati. Out. Sensal Mirera ng next time. Yun Sensal. Next time sa kala. Kopa ng Bariyaw. Rekap tulong tang 8. Nanatamek score kan uputaklar. Next kolokol tangay sa Kriyaw. Kichi sa kap tulong score. Kichi bampok ko na rin sumol kopa ng Bariyaw. Isa Kriyaw. Ni 0. Okay, may kachika kita. Oh, yeah. May bampok sang teaming kichi, Tristan Luther. May chupan sapo. Kichi kupurma, kichi pangkop ng kopan ng tusulo. Tristan pagkilarong boyo, wala o. JR, panapoy, tapos itong boyo. Yadar out ew. Tristan pagkilang boyo, wala left filter. Tapos out ewang kichi. Kopan ng bestilu. Pagpag mo rin Tristan, ye Quinton Lawrence. Mga nakapmak na to, KPA, Mengchol. Kayo nung boy, wala ro, Paul. Paul, Wang Quinton. Chimboy, pinalagata. Dito pe, suko dito, Kos. Oh. Chimboy, sa pungalak. Kacheti Quinton. Karayang Quinton sa motor, pon first. Flora to, chimboy ba, meeting. Hey, manakap na kung time for the coach. Son Pag Kansukse Chie Enrico Pablo. Simpuyan na batang pinagtusok dito Kos. Palew so just strike. Okay, simpuyan pala yung rumpuy. Yan suksech. Enrico sa kulang wasahan Pag. Quinton Minpon first. Lang catcher. Iban na pe. Kitty. So ko dito. Kos. Pyoki. Gusto sa pal. Kaya nga boya ba ang pop ang orang Mitchell Wentolin. Kaya mo sa chopal class. Chumboy alayarong boy ang sukses. Nabata so ko dito. Kos. Pyoki. Oh, Pir Lamas chicken line. Tabol. Strike Riao ang Enrico Pablo. Ngayon kung matangat chuan kataw, sabin waraya papi. Simpoy na batak, naglang catcher. Diba na back? Kitty, sa ko dito ko. Sa Enrico sa Chabaki, Laylang Boya Paul.
Quinton Mimichapon first. Paul Riau, strike Riau. Aute Wong Kichi. Nabata, Chimboy, Sugatito, Post, Doggy. Quinton out on second, and Nariko safe on first. Third baseman, Dapper Tumboyo, Post lang second baseman there, out the Quinton, and Nariko Chang safe on first. Doggy, Gino Santos. Out Riau. Chino na bata. Chimboy na bata. Kibanapek. Kitty. So, dito cost. Chimboy yung Leila Paul. Okay, so makakatsa ko na luta to. Tina. Chimboy na bata. Kibanapek. Kitty. So, dito cost. Doggy. Oh! Woo! China Blocky chest Steve Nandiala Junior Taparati out. Out Silu. Pitch time sa kalaro ko pa na Silu, 5 seconds score. Next kolokol tangi sa Priyaw. Pitch seconds score 0. Next pampok ko pa na Babayo. Pitch ban tabatak. Kalangan and men kichikan chorus kinoyantang ko chorus 1 2 3 labulok. Okay, defense score kan 2-2 next ko lokal tangay sa Kriyaw pitch side cap to ng score. Nagahanpok. Burma. Nabahanpok kan sukses kung ko na besunat Derek Tainat. Derek out on first. Ang boyok wala ang third baseman Tabarati kus kitong first out. Nabahanpok murin Derek yay. Steve Mendiola Jr. shortstop Sangoy Nech. Okay, oh yes. So wala na bata. So dito course, ilay lang po yung out yung kichi. Palew ang chair. So wala kiba na Kitty. So dito course, yalpaw ki. Manara. Kuto. Okay. Out. Out Riau. May ko karakar matong. Abanpok Morinchiari, Flores Johnson Jr. Okay, so wala na bata. So ungkos ang kuchi. Nampe 0-0 ng so na set. Wala bata so wal. Plantong catcher. Kiba na ba Kitty. So ko dito kos. Flores Blocky. Wala na ikan. Manana. So, tap kareti. Yala out. Silu. So, the score telang ng Gobanan Basilu. Pichigampok ko na rin Gobanan Babayo. Next time sa kalang Gobanan Basilu. So, the score. Kalanganan ko purkoras main ko ininendengan kamatongan sa chicken runwich. Kapong ang maray manakapan lumiya kamatongan runwich pwede matong mau so chumuman clover koras mamau ko wait. Let's filter sa taba na dumpay. Naban po kan sukses si Soster Abraham Jr. sang kichi. Aute wong kichi.
Auteo Kichi. Kayo na po yung kalaro po, Junior Salomon. Abram, Junior Abram. Kaya po yung kalaro strike. Paler, strike Wang Chun Abram. Aute Wang Kichi. So, kung saan kos. Strike Riao. Okay, Chumboy pala na bata. Iba na Pepe, Tito. Gusto ko nila kos. Pakok. Inanela. Nicha pitangay. Junior kari yang achangero second. First. Bangkok United. Trixon Anson Jr. Okay, Chumboy ala yarumboy. Junior Abram from first. Chumboy ano pata. So dito kos. Paul. Paul so strike. Chumboy na pata so dito kos. Bakit? Wala. Oh, pulawasan na is kamarami, eh? Juniors, talangom. Kitchikap talang yung score ng Kopanababayo. Tetrix Anasan Junior, Changero sa ipang second. Boya pir lang sa tawag si Agustin. Mia. Okay, dengan kamatungo. Ebantok, yay, Chino, Burmak. Keeps track. Oh, yeah. So, dito, Kos, kayo nung po Ecuador. Paul. Okay. Koreano po Kudilar. Okay. Bilang. Center fielder kasi nagtabaratid. Out Riao. Bantok. Yay, Ikay ka Anson. Ikay ka Anson yang omran yan sa Malaysia yang ray malakap kanan Colonia Town. Ikay ka Anson yan Nono Lorian Anson. Siyempre, alay rumboy. So, kalawasan kos. Kita na ba, alay watch mouse. So, patito kos. Ikay ka sa chupak yap. Strike. Out Riawang Kichi. Siyempre, alay rumboy. Alay pata. Kita na ba, so patito kos. Ikay ka sa chupak yap. Paul. Tarong itang ilan. Wolf. Siyempre na yung Roch, mau, ipanapayakan. Kiti, so dito kos. So, Chapaki, Paul Riao. Tetrix Anasan Jr., Mimpon second. Kai Kansan, Tok. Out Riao. Score Kaptalong. Okay. Siyempre na bata. So, dito. Kos, Toki. So, stop tabarati. Stop versus out. Out slow. Next pampok po na rin ko po ng Payo. Score ka niya. Ukutaklar. Next, kolokol dangay sa kriyaw. Pichi kolokol dangayaw. Next. Menlaw, serian kang pup. Okay. Score sa kriyaw. Next, pichi. Ew. Soon pa kayo panagis katang-tang. Medyo may uyawan na bungan coachin
Necho Chief Umpire Jake Scallion. Sensal matangin sa klar. Oh, change of friends. Next na patuan pa yamaw. Kopa nembe. Bayo. Next kolokol tangay sa kriyaw. Pitch ko ulit tangay. Kalanganan kubrakan koros. Makasinpepe yan sa Bulmarityokan. Yang pitch ang nan kamatangan championship. Yagyo. Sensal me. Olen next makayo. 9 yagyo. Nan parwach. O liyan kichi makayo. 9 yagyo. Nan parwach. Match makayam sa kalar kamatong kamelelen yagyo. Next ko ulit tangay sa kriyaw. Kichi ko ulit tangay. Kapyung kalangan ng FSM Telecommunications Corporation, Phone-Pay Utilities Corporation, Corona Town Government, Kuya Kicheche and Sawas Tatok Maukan, Nagmayaganyak, yung PCH. Nain ko, piniyang sa waso, patuwan niya, tungal kapong kalangan ng Tagnan Wayne Phone-Pay. Speaker and Phone-Pay Legislature, yung Amunikan, Parusian, Kuya Kisawasakan, Leyang, Patawagan Sochkin Ranwach, matangim sagla. Remele yang Katrim Choror, ang Parason Kotial, Parusian, yang non-life feed, Facebook, YouTube.